Hindi po ako saya sa araw na ito. Pagod na pagod. Dami kong inis, hindi ko alam kung anong unahin ko. Umalis ng mga tao. Mula nang dumating sila dito, nagpabisita sila, walang pahinga. Tapos, dami pang nakikialam. Kauwi lang nila, pero ang dami namang, hindi ko alam kung saan ako mag-umpisa. Pinasok ko na sa pain ko dahil umuulan na dito rin. Dahil ako na-stress talaga. Na-stress ako talaga.